Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Atong. Taong 1956. Arteche, Samar. Noong mga panahong ito, nakatira sa dulo ng baryo ang pamilya ni Atong. Ang kanilang bahay noon, pinalilibutan ng kasagingan. Masukal man kung iisipin, hindi ito mahalaga dahil ang kanilang mga pananim ang pinagkukuhanan nila ng pagkain at hanap buhay. Napakahirap ng sitwasyon pero nagagawa naman nila yung makayanan at masolusyonan. Nga pala, manggagamot ang ama ni Atong. At dahil dito, kung kaya't sa mura nilang edad, namulat na sila sa mga kwento ng mga kababalaghan. Ayon sa kanya, nagabi-gabing nagkukwento ito ukol sa mga karanasan nito. Makailang beses na ring binanggit ng tatay niya ang tungkol sa mga multo at mga nilalang na hindi nakikita ng tao. Kapag ka naman tapos na ito sa pagbabahagi ng istorya, tsaka pa lamang ito sisingit sa kanila ng, "Kaya kayo, magkaroon kayo ng disiplina. Lagi ninyong tatandaan, para sa tao ang umaga at para naman sa demonyo ang gabi. Hindi ko to sinasabi para sindakin kayo. Ang sakin lang, matuto kayong umuwi ng bahay sa tamang oras. Naiintindihan nyo ba yon? Huwag niyong kakalimutan na liblib ang ating lugar. Maraming mga bagay ang pwedeng mangyari." Pagkasambit nito ng mga katagang yan, tsaka pa lamang sila nito inabisuhan na matulog na. Pagpasok nila sa kanilang silid, dito pa lamang sila mag-uusap ng kanyang mga kapatid ukol sa mga narinig nilang kwento. At kagaya ng inaasahan, hindi yun naniniwala. Sabi nung panganay, ang mga kwento ng tatay nila ay pawang panakot lamang at bunga ng malikot nitong imahinasyon. Dagdag pa nito na, kung totoo ang mga nilalang, edi sana noon pa nakakita na sila. Kapag ka naririnig ni Atong ang ganoong salita, hindi na siya umiimik. At sa halip na makipag-away, mas pinipili na lamang niyang sarilihin ang kung anumang bagay na kanyang naiisip. Naniniwala siya na kailan may hindi mapag-iisa ang magkakaiba nilang paniniwala. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito. Sumapit ang panahon ng anihan ng saging. 3 araw sila noong nagtrabaho para lamang makalikom ng ilang buwig nito. At pagkaraan ng ilang linggo, wala silang ibang ginawa kundi ang ilako ito sa baryo. Yung iba naman, pinahinog nila para gawing maruya at iba pang kakanin. Wala mang naging maayos na pahinga. Sa bandang huli ay kumita naman sila ng malaki. Pagkatapos ng nangyaring anihan, paunti-unti, bumalik na naman sa dati ang kanilang mga buhay. Inaasahan naman ito ni Atong, lalo pat yun na rin ang kanyang nakamulatan. Inakala rin niya na hindi na ito magbabago pa, dahil nga sa mahirap lang sila. Pero ang hindi niya alam noon, may naghihintay sa kanyang hindi pangkaraniwang tadhana. At nagsimula ang lahat nung sumapit ang gabi ng Biyernes. Ayon sa kanya, hindi naging maganda ang gabing yon dahil nung hapon pa lang, nag-away na sila ng kuya niya. Nagpang-abot silang dalawa hanggang sa dito na namagitan ang kanilang mga magulang. Pero sa halip na awatin at pagsabihan, nagawang kampihan ng nanay niya ang kanyang kapatid. Ipinagpilitan kasi nito na siya ang nauna, kaya sa bandang huli, siya lang ang naparusahan ng kanilang padre de pamilya. Sa sobrang galit noon ni Atong, di siya nagdalawang isip na umalis ng bahay. Sinubukan pa siya noong habulin ng kanyang ama pero di na rin siya nito nagawang maabutan pa. Kung saan-saan kasi siya noon sumuot, hanggang sa narating niya ang isang bukid, ilang metro ang layo sa lupain nila. Hindi kalayuan dito,
may maliit na patag na tahanan ng iba't ibang uri ng may buhay. At sa pinakagitna ng patag na yon, kapansin-pansin ng isang matabang puno na may mayabong na mga sanga. Ito lang ang nag-iisang puno sa lugar, kaya nung nakita niya ito, hindi niya maiwasang mamangha. Bagaman malayo rito, ramdam niya na may kung anong hiwaga ang bumabalot sa puno. Dala ng kuryosidad, hindi siya nagdalawang isip na lumapit kahit alam niya na papalubog na ang araw. Ilang minuto pa ang lumipas, nadatnan na lamang niya ang kanyang sarili na naglalakad papalapit sa puno. Nung marating niya ang kinaroroonan nito, nakita niya ang bawat sanga na pinamamahayan ng napakaraming alitaptap. At sa sobrang dami ng mga ito, halos magliwanag ang puno sa gabi. Kapansin-pansin din ang mga baging na nakapulupot dito at ang mga ugat nito na nagmumula sa mga sanga. Ayon kay Atong, hindi niya alam kung ano ang punong yon. Pero base sa kanyang nalalaman, parang may kahawig ito sa puno ng balete. Yun nga lang, di yun ang literal na puno ng balete dahil ang dahon nito ay kahalintulad ng sa puno ng talisay. Matapos naman niya yung masilayan, dito na siya unti-unting napaisip ukol sa kung ano ang ginagawa niya roon. Walang sabi-sabi, agad naman siyang naglakad papalayo para makauwi. At nung makabalik na siya sa kanila, sumalubong sa kanya ang tatay niya na nakaupo sa labas ng bahay. Hindi yun umiimik, pero base sa ginagawa nito, mukhang hinihintay siya nito na makauwi. Pagsilay naman niya rito, mahinahon siya ritong lumapit upang humingi ng tawad. Nang marinig naman yon ng tatay niya, napabuntong hininga lang naman ito habang umaakbay sa balikat niya. Dito na rin siya nito sinimulang payuhan tungkol sa kanyang mga ginawa at kasalanan. Inilahad din ito ang rason kung bakit siya nito dinidisiplina at kung ano ang halaga nito para sa buhay niya. Makinig ka, anak. Hindi ka namin sinasaktan dahil galit kami o ayaw namin sa'yo. Ang gusto namin, maisaayos ang buhay mo. Oo, may mali rin ang kuya mo. Pero hindi ibig sabihin nun, sa kanya na kami kumakampi. Kaya namin siya kinampihan dahil gusto namin ipakita sa iyo ang kahalagahan ng respeto sa magkakapatid. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na rin siya umimik. Minabuti na lang niyang magsawalang kibo sa takot na baka ito na naman ang maging rason ng kaguluhan. Sumapit ang lalim ng gabi. Naging normal naman ang lahat ng kaganapan. Maaga pa siya noong nakatulog, kaya ang buong akala niya, madaling araw siya magigising. Ngunit di pa man tumutungtong ang hating gabi, dinalaw siya ng isang nakakapangilabot na panaginip. Sinubukan niya noong makawala sa ganoong bangungot pero habang pinipilit niya ito, mas lalo lang siyang nawawala ng kontrol. Kung hindi nga siya noon ginising ng kanyang kapatid, paniguradong namatay na siya sa panaginip niyang yun. Pagmulat ng kanyang mga mata, ramdam niya ang paghahabol hininga niya. Nakaunat na rin noon ang kanyang mga binti, tapos yung puso niya, sobrang bilis na ng tibok. Maya-maya pa, dito na dumating ang kanyang mga magulang para tingnan ang kanyang kalagayan. Habang pinapakalma naman siya ng mga ito, paulit-ulit siya nitong tinanong ukol sa kanyang mga karanasan. Kaya naman ang marinig ito ni Atong, di siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa kanyang panaginip. Ayon sa kanya, na sa panaginip niyang yon, hinahabol siya ng mga demonyo. Malasa tao ang itsura ng mga ito pero meron yung mahahabang sungay at mga bitbit na nagbabagang mga latigo. Napakadali para sa mga nilalang na mapasok ang bahay nila at mapatay ang kabuuan ng kanyang pamilya. Pagkatapos nila itong gawin,
Dito na siya nito walang patid na hinahabol hanggang sa makalabas na siya sa sagingan. Hindi biro ang ginawa niyang pakikipaghabulan sa mga ito, pero kahit papaano'y nagawa niya yung malusutan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtakbo, narinig niya ang boses na nagmumula sa puno, ngunit nang masipat niya ito, nakita niya yung nilalamo na ng apoy. Ganon din ang nangyari sa pinakamalapit na baryo, hanggang sa tuluyan na siya noong nasunggaba ng mga demonyo. Pagbagsak niya sa lupa, agad nitong pinutol ang kanyang binti, sabay unday ng saksak sa kanyang dibdib. Mabuti na lang nasalag niya ito, at bago siya nito bawian ng buhay, nataon namang ginising siya ng kapatid niya. Dagdag pa ni Atong na, nung nasa panaginip siya, pakiramdam niya totoo ang lahat ng naranasan niya. Mariin din niyang inilahad na hindi biro ang malagay sa ganoong sitwasyon, kaya maging siya man parang natatakot ng magpahinga. Pagkarinig naman ng kanyang ama, tsaka pa lamang nito inabisuhan ng kanyang mga kapatid na tumahimik. Sa kasagsagan kasi ng kanyang pagkwento, rinig na rinig niya ang walang sawang pagtatawanan ng mga ito. Pero nang magsalita na ang tatay niya, bakas sa mukha ng mga kapatid niya ang labis-labis na pagkabahala. Nung kinakausap kasi ito ng tatay nila, pansin niya na parang galit ito sa mga kapatid niya. Matapos naman itong magsalita, agad nitong inutusan ng kanyang mga kapatid na bumalik na sa kanilang mga silid. Niyaya na rin siya nitong pumunta ng kusina para makainom siya ng maligamgam na tubig. Noong una, inakala niyang wala lang ito. Pero nung makaupo na sila pareho, dito inilahad sa kanya ng tatay niya na ang panaginip niya ay pagtawag lamang ng punong pinuntahan niya. Dagdag pa nito na hindi mawawala ang kanyang bangungot hanggat hindi niya ito binibisita. At anuman ang nasa punong yon, naniniwala ang kanyang ama na hindi ito pangkaraniwang nilalang. Posibleng natipuhan siya ng nilalang na nakatira rito, o hindi naman kaya'y gusto siya nitong madala sa mismong mundo nito. Nabanggit din ng kanyang ama na mapanganib makisalamuha sa mga nilalang na hindi nila kilala, ngunit sa puntong yon, wala silang magagawa. Unang-una, si Atong ang lumapit dito, kaya sa madaling sabi, siya ang naunang gumambala. Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatay niya, medyo nakaramdam siya ng kilabot. Bukod kasi sa wala siyang ideya sa mga mangyayari, labis-labis din siyang nababahala sa nilalang na tinutukoy nito. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, pinayuhan siya nito na matulog sa silid ng kanyang mga magulang. Bago siya nito pinahintulutang humiga, pinausukan muna siya nito ng kamangyan at inihipan ng 5 buhay na salita. Pagkatapos nun, nakaramdam siya ng antok hanggang sa hindi niya namalayan na nakatulog na pala siya. Ang kaso pagising niya kinabukasan, parang napakabigat ng kanyang katawan. Wala rin siya noong ganang makipag-usap, tapos pakiramdam niya parang magkakasakit siya. Nung mapansin naman yun ng tatay niya, agad siya nitong hinilot at tinawas. Yun nga lang, ilang oras na ang nakalipas, hindi pa rin siya gumagaling. At ang mas nakakaalarma sa lahat, mas lalo lang lumalala ang kanyang karamdaman na para bang walang epekto dito ang lahat ng gamot na ibinibigay ng tatay niya. Kaya naman sa halip na ipagpatuloy pa ang kanilang nasimulan, dito na ito nagdesisyon na dalhin siya sa lugar na huli niyang pinuntahan. Sila lang din ang nakakaalam ng tungkol dito, alinsunod sa ibig nitong mangyari. Pagpatak ng 4:00 ng hapon, agad naman silang pumuslit ng bahay para tumungo roon. Hindi sila nahihirapan na gawin ito dahil sa mga sandaling yon, nasa paaralan ang kanyang mga kapatid. Yung nanay naman niya, abalang-abala sa paglilinis ng bahay nila, kaya naman hindi na sila nito nagawang mapansin pa. Pagdating nila noon ng bukid, itinuro niya sa tatay niya ang nasabing puno.
Nung masipat nila ito, dahan-dahan na silang bumaba ng patag upang makita ito sa malapitan. Akala niya, sasamahan siya nito hanggang sa makalapit sila sa puno, pero hindi ganon ang nangyari. Pagbaba kasi nila sa bukid, inabisuhan siya ng tatay niya na mag-isa lang siya roong pupunta. Hindi ito pwedeng sumama sa kadahilan ng kapag naramdaman ito ng nilalang, posibleng hindi ito magpakita. Dagdag pa nito na siya lang ang kailangan nito, kaya kailangan niya yung harapin ng mag-isa. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yon, agad naman yung naghanap ng mapagtataguan habang siya dahan-dahan ang naglalakad papalayo. Kinakabahan man, di na sumagi sa kanyang isip na umatras pa. Maging siya man kasi, ayaw na niyang maranasan ng ganoong bangungot, kung kaya't kahit walang ideya sa mga mangyayari, pinili niyang lakasan ang kanyang loob. Ilang minuto pa ang lumipas, nakadistansya na siya sa tatay niya. Malapit na rin siya sa gitna nitong bahagi, kaya ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang mga nasimulan. Hindi naglaon, narating na nga niya ang harapan ng punong yon. At kagaya ng unang silay niya rito, nakaramdam siya ng hindi maipagkakailang hiwaga. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dahan-dahan niyang inikot ang paligid hanggang sa may makita siyang matandang lalaki na nakaupo sa katawan nito kung saan naroon ang kumpol ng malalaking ugat. Nakasuot ng salakot ang matandang yon, kaya nung sila'y magkaharap, hindi niya ito kaagad na aninag. Abala rin yun sa pananaba ko habang hawak-hawak ang isang lamparang walang siga. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla yung humagik-gik kasabay ng pagwika nito ng, "Kumusta ka, Atong? Mabuti naman at hindi mo ko isinantabi. Alam mo, ikaw ang kauna-unahang tao na dumating sa pagtawag ko sa loob lamang ng isang gabi. Kaya naman natutuwa ako sa iyo at ipinagmamalaki kita." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, di siya nagdalawang isip na sumagot dito ng, "Ho? At bakit yun naman ho ko tinawag? Pasensya na ho kayo pero hindi ako pumunta rito para lamang makinig sa mga pambobola ninyo. Kaya ho ko pumunta rito ngayon ay dahil sa gusto kong alisin mo ang sumpang ibinigay niyo sa akin. Yun lang ho ang pakay ko. Wala nang iba." Nang marinig naman ito ng matanda, dali-dali itong tumayo sabay alis ng suot nitong salakot. Pagsilay naman niya sa mukha nito, agad na bumungad sa kanya ang malasaaso nitong mga mata. May dalawang malalaking hiwa rin yun sa muka, tapos may maitim itong mga ngipin. Kulukulubot din ang balat nito at kagaya ng ibang matatanda, halos makuba na rin ito. Ngunit sa kabila ng itsura ng taong yon, alam niya na meron itong itinatagong lakas. Kaya naman sa halip na maawa, pinili niyang huwag pagtuunan ng pansin ang kasalukuyan nitong kalagayan. Paglapit naman ng matanda sa kanya, bahagya yung napangisi kasabay ng pabulong nitong pagwika ng, "Kung alam mo lang kung sino ako, hindi ka mangangahas na pagsalitaan ako ng ganyan. Pero sige, bilang pagkilala, pagbibigyan ko ang iyong kahilingan. Yun nga lang, para magawa yan, kailangan mong maghintay dito hanggang sa pagsikat ng liwanag ng buwan." Dagdag pa nito na, yon ang sandali na mababawi nito ang sumpa ng kanyang kaluluwa. Kaya naman nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na rin siya nagdalawang isip. Batid niya na ito ang sakripisyong kailangan niyang paglaanan ng oras kung hangad niya na manumbalik sa katahimikan ang kanyang buhay. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sagot, mas lalo lang yung tumawa na parabang may nakakatawa sa sinabi niya. Siya naman noon,
Tahimik lang na nakatitig dito habang pinag-iisipan ang kanyang mga gagawin. Makalipas pa ang ilang minuto, bumalik sa pagkakaupo ang matanda. Nang masipat naman niya ito, umupo na rin siya sa tabi nito upang maipagpatuloy ang kanilang mga napag-usapan. Naisip niya kasi na yun na ang pagkakataon niya upang malaman kung anong uri ito ng nilalang. Ang kaso lang, purong pabiro ang sagot ng matanda na parabang may kung ano itong iniiwasan. Pero nang tuluyan ng lumubog ang araw sa kalupaan, napansin niya ang dahan-dahan nitong pagseryoso sa mga bagay na itinatanong niya. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagpakilala ito sa kanya bilang namamahala sa mga nilalang na tinatawag nitong Rabin. Sa Tagalog, kilala ito bilang bangungot. At sa ibang parte ng Kabisayaan, kilala ito bilang maraot na panamgo. Dagdag pa ng matanda na ang 7 lahi at uri ng mga bangungot ay nanunungkulan sa ilalim ng kanyang pamamahala. Pinaghaharian din ito ng lahi ng mga Rabin dahil sa kanilang lahat, ito ang may kakayahang pumatay ng nilalang sa kanilang mga panaginip. Pagkasambit ng matanda tungkol dito, bigla niyang nakita ang pamumula ng mga mata nito kasabay ng pagramdam niya ng iba't ibang uri ng mga nilalang na tila bang paunti-unting pumapalibot sa kanilang kinaroroonan. Bago pa man niya yun masilayan, namalaya na lang niya na nakatayo na pala ito sa likod ng matanda. Pagsilay niya sa mga nilalang, dito niya nakita ang mga demonyong minsang dumalaw sa kanyang panaginip. At kagaya ng unang beses niya yung masilayan, nasipat niya yung may nakabigkis na nag-aalab na latigo sa kanilang mga bewang. Nang mapagtanto naman ng matanda na nakita na niya ang mga ito, muli yung nakipag-usap sa kanya. Ito ang mga Rabin, ang mga nilalang na nakita mo sa iyong panaginip. Ako ang namamahala sa kanila at kinikilala nilang Diyos. At ako rin ang nagdidikta kung sino ang kanilang mga magiging biktima. Ngayon, kung hangad mong makawala sa kanilang mga kamay, obligasyon mong magbigay ng kapalit. Pwedeng isa sa mga kapamilya mo, o hindi naman kaya, isa sa iyong mga kakilala. Pagkatapos nito, tapos na rin ang problema mo. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang naunawaan ang ibig nitong iparating. Sa isip-isip niya, hindi ito po pwedeng mangyari dahil lahat ng mga kakilala at kadugo niya malapit ng husto sa kanya. Ayaw din niyang mabuhay sa pagsisisi dahil lamang sa ganoong desisyon. Kaya naman imbis na iligtas ang kanyang sarili, nagpasya siya na talikuran ang nais nitong kasunduan sa kanya. Nang mapagtanto naman ng matanda ang ibig niyang mangyari, tumawa yun ng malakas kasabay ng pagwika nito ng, Kung gayon mas pipiliin mo ang kamatayan. Kahanga-hanga. Labis akong humahanga sa iyong katapangan. Kaya bago ka mawala, hayaan mong ilahad ko sa iyo ang nag-iisang kahinaan ng mga alaga ko. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dito nito buong tapang na inilahad sa kanya ang nag-iisang paraan para matalo ang mga Rabin. At yun ay walang iba, kundi ang pagtalo niya rito sa mismong panaginip niya. Sa oras na may isakatuparan niya ito, habang buhay na niyang maaalipin ang nilalang na kanyang natalo. Kahit ano pwede niyang gawin dito, basta ba'y saklaw ng abilidad nito. Dagdag pa ng matanda na, yun lamang ang paraan para tuluyan niyang matuldukan ang lahat ng masasamang bangungot na kanyang pinagdadaanan. Matapos naman itong makapagwika, agad naman siya nitong inabisuhan na umuwi na. Pagkarinig niya sa sinabi nito, di siya nagdalawang isip na tumayo,
kahit punong-puno ng takot ang kanyang dibdib. Pagdistansya naman niya sa matanda, may mga bagay itong sinabi sa kanya na nagpabilis ng tibok ng puso niya. At para mas maging interesante ang ating laro, bibigyan kita ng 1 linggo. Kailangan mong malipol ang mga rabin sa loob ng 1 linggo kung ayaw mong mawala ang inyong padre de pamilya. Humayo ka, iho. Gawin mo ang ibig ko. Pagkalahad nito ng mga kataga, bigla yung naglaho sa kanyang paningin. Isa-isa na ring nawala ang mga bangungot hanggang sa mapagtanto niya na siya na lamang ang nag-iisang nilalang sa lugar. Dala ng takot, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama. Ang kaso lang, pagdating niya sa lugar, hindi niya na yon nakita pa. Hinanapan niya ito sa paligid pero sa kasamaang palad wala siyang bakas na nakita na maaaring makapagtuturo rito. Matapos naman niya yung mapagtanto, minabuti na niyang bumalik sa kanila. Habang mabilis siyang naglalakad, samot-saring kaisipan ang bumabalot sa kanyang utak. Labis-labis din siyang nababahala sa magiging reaksyon ng kanyang ina sa sandaling malaman nito na nawawala ang kanilang padre de pamilya. Maya-maya pa, nang hindi na niya ito maatim, dito na siya nagdesisyong hindi na muna umuwi. Niisip niya kasi na mas mainam na maglayas kaysa mapagbunto na ng sisi. Ayaw na ayaw niyang mangyari ito sa kanya dahil sa hindi niya hawak ang takbo ng utak niya. Kung hindi niyo kasi na itatanong, hindi takot mamatay itong si Atong. Kaya niyang tapusin ang buhay niya kung merong sapat na dahilan upang ito ay gawin niya. Dahil sa ganun niyang pag-uugali, kung kaya't mas pinili niyang magpagala-gala kaysa bumalik. Pagtungtong ng madaling araw, nakalabas na siya sa hangganan ng kanilang lugar. Hindi niya binalak na dumayo sa karatig baryo dahil ang nais niya, humanap ng matutuluyan sa bundok mismo kung saan walang tao. Bagaman hindi ito naging madali, na kaya niyang makahanap ng matutuluyan bago pa man sumapit ang gabi. Dahil dito, kung kaya't nagawa niyang makakuha ng pagkain bago lumubog ang araw. Pagtungtong ng dapit hapon, kasalukuyan na siya noong nagliligpit ng mga dahong pwede niyang magamit bilang tulugan. Ayon sa kanya, para siya noong dagang nagsusumiksik sa isang maliit na uka sa bato. Nakatago ito sa malaking puno at kahit papaano, nakaangat yon ng bahagya sa lupa. Kaya naman nung makita niya ito, hindi siya nag-alangan na doon manuluyan. Ilang minuto pa ang lumipas. Paghiga niya sa mga dahong itinambak niya, napasilay na lamang siya sa kisame ng bahay habang nag-iisip ng malalim. Di rin niya maiwasang mapaluha, buhat sa posibilidad na pwede niya itong ikamatay. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng iyon, matapang niya itong kinaharap. Pagpikit ng kanyang mga mata, agad siyang napadpad sa lugar na minsan ang napuntahan niya. At kagaya ng inaasahan, agad siyang dinagsa ng mga rabin. Alam ni Atong na malalakas ang mga ito, ngunit alam din niya na sa panaginip niya, siya ang may kakayahang umakda ng lahat ng kaganapan. Kaya naman bago pa siya nito mapaslang, napaisip siya ng paraan kung papaano ito malalabanan. At ito ay walang iba, kundi sa pamamagitan ng mga abilidad ng mutyang minsang ikinuwento ng kanyang ama sa kanya. 4 na araw din siyang nakipaglaban sa mga ito, hanggang sa tuluyan niya na yung malipol. At nung maubos na niya ang mga rabin na gumagambala, bumalik siya sa matanda upang ilahad ang magandang balita. Nung marinig nito ang kanyang sinabi, kusa nitong ibinalik ang kanyang ama
bago yun tuluyang maglaho. Pagkatapos nito, tsaka pa lamang sila umuwi. Ilang buwan ang lumipas matapos ang mga nangyari. Wala siyang pinagsabihan ng kahit na sino ukol sa kanyang mga pinagdaanan. Maging yung kanyang ama noon, labis ang pagtataka kung bakit nawala sila ng halos 1 linggo. Bukod sa wala yung memorya, inakala nito na nakauwi sila noong gabing pumunta sila sa puno kung saan niya nakita ang matanda. Dagdag pa nito na hindi niya halos maisip kung papaano nangyari ang mga aligasyon ng kanyang asawa sa kanilang dalawa. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, pinili niyang manahimik. Naniniwala siya, makakalimutan din ito ng tatay niya, kaya hindi na dapat nito malaman ang tungkol sa kanyang mga pinagdaanan. Akala niya habang buhay niya itong maitatago, pero lingid sa kanyang kaalaman, nalalapit na rin pala ang panahon ng pagbuhay sa kanyang mga abilidad. At nagsimula ito noong siya ay nagkaasawa. Ayon kay Atong, nung nagdalang tao ang kinakasama niya, gabi-gabi silang binibisita ng mga tiktik. Kahit umaga nagpaparamdam ang mga ito, kaya nang hindi na yun maatim ni Atong, buong tapang niyang kinumpronta ang isa sa mga ito. Habang sila'y nag-uusap, ipinaramdam niya rito ang presensya ng mga rabin na nagtatago sa kanyang anino. Pagramdam naman dito ng mga nilalang, hindi ito nagdalawang isip na tumakbo papalayo. Akala niya doon na matutuldukan ang lahat ng kaganapan sa kanyang pamilya, pero pagkaraan lang ng ilang linggo, bumalik na naman ang mga ito. Kaya naman kahit umiwas, di na rin siya nakapagtimpi pa. Sa sobrang galit niya, gabi-gabi siyang lumalabas ng bahay kasama ang mga nilalang na pagmamay-ari niya. Lahat yon pinapalibot niya sa paligid upang pagmasdan ang mga nilalang na tumitik-tik. Inutusan din niya ang mga ito na umatake sa oras na makasilay ito ng mga aswang. Bagay na naging daan upang mamatay ang 10 tiktik sa loob lamang ng isang gabi. Nung malaman ito ng lahi, agad yung nagsama-sama para lumusob sa kanila. Ngunit pagdating ng mga ito, nakita nila itong si Atong na nakaupo sa labas ng bahay habang nakatayo sa kanyang likuran, ang namamahala sa lahat ng uri ng mga bangungot kasama ng hukbo ng mga rabin. Pagkumpas nito ng kamay, bigla namang sumugod ang kanilang mga alagad hanggang sa magsimula na ang labanan sa pagitan nito at ng mga tiktik. Nagtagal ng halos 1 oras ang digmaan bago nila tuluyang malipol ang mga ito. Ayon sa kanya, hinintay pa ng mga kalaban nila na mga lahati ang kanilang puwersa bago ito magdesisyong umatras. Marami rin itong sinubukang paraan para lamang matalo ang kanilang mga alipores. Ngunit sa kasamaang palad, nabigo ang mga ito. Pero alam niyo ba, espesyal ang nangyari noong gabing yon dahil ito lang naman ang unang digmaang kinasangkutan ni Atong, ang bagong Panginoon ng mga rabin.